itong ma-try guys. Sobrang sarap. Kakaiba. Ay, meryenda. With cheese and langka. Hello guys, ito naman po tayo ngayon. Magluluto ako ngayon ng turon with langka and cheese. Umpisahan na natin. Para tayo, mag-start na tayo. Lagawan na tayo ng meryenda. Luglog muna natin sa asukal. Lalagyan natin ng cheese. Lagyan natin ng langka. Pagbalat na natin. Lagyan natin ng tubig para magsara. Tapos, ayan na. Pagbalat na natin. Tapusin ko lang yung mga natira. Ayan, nabalot na natin lahat ang aking turon. So, sasalang ko na. Ayan, pwede na. Salang na natin. Buksan daw na. Manay. Nice. Thank you. Sige, balikan na lang natin. Lagyan natin ng asukal. Ayan, malapit na siya maluto. Medyo ang sarap niya tingnan at ang bango, amoy langka at cheese. Kailangan niyo itong ma-try guys. Sobrang sarap. Kakaiba. Ayan, luto na yung turon. Ating turon saba. Hihiwain natin siya ngayon. Ayan, luto na po ang ating turon. Meryenda. With cheese and langka. So, ayan guys, tapos na naman. Huwag niyo po kalimutan mag-subscribe sa aking channel para masundan niyo po lahat. Salamat!